So guys, after mag-almusal, magpapakain ako ng baboy. Tapos, pagkapag pakain ng baboy, pakain naman ng tilapia. Tapos pupunta kami ron sa kapatid ko. Kaso malayo. Mga 2 kilometers. 2, 3, 4, 5, 6. 1 kilot kalahati ng kuha nila pagkain. Dami ah. Sasama ka ba anak? Doon? Ikaw na magbablog. Ha? Ikaw na hawak-hawak mo to. Mahirap yan pag ako may hawak ng camera. Mama ko na, kamahal mo lang. Para ipakita mo rin yung daanan. What ay yung ano? Pero mo na ang tsinelas. Huwag mo anak, bigyan yung pista na. Bigyan mo to anak sa baboy. Tapos, bigyan mo lang kuha niya, kasya. Bigyan mo. So guys, ito. Pakain na. Sa umaga. 5 sila. Alaga ko.
Ito rin po may baboy. Nakakawala. Yung video ng fish pan. Mo. Huwag pa lang to. Isang buwan may isang linggo. Bigyan naman si Tagpe, kumakain ng damo.
Hello po, tita. Hando po sa bahay. Nag-aalmusal po yata. Pa? Sige po. Sige, tita. Sige, sige po. Sige po. Go pa. So ngayon guys, ang pakain naman sa tilapia ang kinukuha ko. Ang kukulit nito, oh. Ang kinukulit ako nitong mga asong ito. Nauntog ang ulo. Yan. Oy, huwag mong punitin yan. Yan mo yung ano. Pagkain, pakita mo yung uso ng mga tilapia. Dito na, mama ka. Wait. Go na pa.
Emil, ano? Dito naman tayo anak. Kain. Yes. Sunod ka nung kay Tita Clarice mo, ha? Ha? Ba't ako susunod? Ha? Saan ako susunod? Punta na kay Tito Nongnong mo. Mauna ka na? Dito kay Tita Clarice mo. Oh. Kain kita. Okay. Dito ka anak, lapit ka. Mm. Yun mo. Yun mo. Yun pa. Yes. Ano, kanina ako susunod kay mama? Yun yung mga aso ah. Ano yun?